Dinurog nga lang naman eh, tapos tatlong simpleng ingredients, makakagawa na kayo nitong napakalutong at napakasarap kutkote na peanut cookies. So today, papakita ko yan sa inyo, kaya wag nating patagalin yan. At simulan na natin. Meron nga ako ditong 150 grams ng skinless na mani. Eh. Pwede nyong gamitin yung maning Tagalog, kaya lang tanggalin nyo yung balat. Pinod processor ko lang yan hanggang maging ganito yung texture niyan, Merong maliliit merong malalaki. Huwag nyo nga kasobrahan yung pagpo-food processor dito, baka maging peanut butter naman siya. Dito nga sa bukod na bowl, magsiseparate tayo ng apat na pirasong large na itlog. Yung mga egg whites lang yung gagamitin natin dito. So yung mga egg yolks, itabi nyo para sa ibang recipe. Mapalik tayo kung wala kayong food processor. Magagawa nyo pa rin naman to, bale pwede nyo hiwain ng kutsilyo yung mga mani or kaya pukpukin nyo na lang para madurog. Mabalik nga tayo dito sa ating egg whites, sinimulan ko yung i-mix gamit yung hand mixer. Kapag nagsimula na siyang mag-bubbles ng ganyan, unti-unti na tayong maglalagay ng 1 1⁄2 cup ng sugar. Unti-unti nating ilalagay para siguradong matutunaw siya dun sa egg whites, para mag-froth talaga siya ng bongga. So ayan, i-mix lang natin yan hanggang maging stiff peaks pero importante na glossy pa din siya yung hindi dry. So, huwag nyo kasobrahan. Kapag naabot na natin yung stage na yan, maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng cornstarch. Tapos, imimix ulit natin gamit ang hand mixer hanggang maging well combined. Huwag nyo agad kasobrahan, baka bumagsak yung ating merang. Yan, walang katyan So, makikita nyo talaga kung gaano lang kadali natin siyang minix. After noon, pwede natin ilagay yung dinuro kanina nating mani So, i-fold na natin yan gamit yung spatula. Again, wala itong cut para makita nyo kung gano'n lang nating kabilis siyang finold. Madali lang naman talaga itong gawin and napakasarap kutkutin. Na eh. ang bilis itong maubos kasi alam niyo yung saktong sakto lang yung tamis niya. Hindi to nakakaumay kaya ang sarap talaga ang kutkutin eh kapag ka nanonood ng TV or kaya nagpo-phone. So ayan, i fold lang natin yan ng ganyan. Then, transfer natin sa piping bag. Ipapipe nga lang natin to na parang kisses. Alam nyo ba, katulad lang din to ng silbanas. Pero yung flavor ng mani kasi mas matapang compare sa cashew. So, dito, mas malalasahan mo talaga yung mani. Ang dami nga nitong kinalabasan after nating maipipe lahat yan. Isasalang natin to sa preheated oven na may 120 degrees Celsius for 40 to 45 minutes mas maganda, mas mababa yung temp kapag nagbe-bake tayo, lalong lalo na kapag ang base niya ay merang para siguradong dry at manatili siyang dry ng mas matagal. Alam niyo yung kapag nahanginan, lumalambot agad o kaya kumukunat, kapag mas matagal niyo siyang dineray sa mababang temp, hindi siya basta-basta magkakaganon. So, after baking, malambot pa yan, huwag niyong tanggalin kagad sa pan, i-rest niyo ng mga 10-15 minutes bago niyo siya tanggalin. Then, after lumamig, ilagay nyo kagad sa sealed container or kaya sa mga packaging nyo na sealed para mas maprolong yung pagka-crispy niya. Hindi mo na nga kailangan bumili sa mga pasalubong center kapag ka nagkikrave ka nito o kung gusto mo lang siyang matikman kasi sa inyo pa lang pwede ka nang gumawa o kaya pwede mo na rin siyang ibenta. Kaya ayaw na nga mga kalutong tinapay, sana niyo yung nagustuhan niya ating video for today. Magkita-kita tayo muli. Ito pong mula lutong tinapay. Bye-bye.